Naka-video na ba to? Nasaan na? Okay, so live. Yun. Naririnig niyo po ba ako? Hello? Aha. Bakit tayo magsulat? Ayun. Naririnig niyo po ba ako? Pakiano na lang. Kasi iba na pala ang itsura. Iba na pala ang itsura ng ano. Iba na pala ang itsura ng Facebook Live. Pakisentro yung camera. Okay, sorry. Okay na ba to? Okay na ba ito? Medyo mahina. Sorry ah. Naririnig nyo na po ba ako? Teka. Grabe. Bagitong-bagito na ako sa ano. Bagitong-bagito na ako sa Facebook Live. Teka, wait. Hindi ko na alam kung paano to ginagawa. Nag-iba. Nag-iba ang itsura. Nag-iba ang itsura ng Facebook Live sa nakasanayan ko. Ang tagal ko nang hindi nag-Facebook Live. So, magandang gabi po sa ating lahat. Ano? Magandang gabi. Hapon pa sa Pilipinas. Kasi gabi na dito. 6 o'clock na kasi dito sa ano. 6 o'clock na dito kasi sa may Korea. No? So, sige. Bati muna. Bati. Okay. Ah, at magandang hapon po kay Alexandra Angel Tumongha. Baz, magandang gabi sa'yo. Magandang hapon sa'yo, sir. I'm assuming lalaki ka. Ha? Mark Ornedo, good afternoon. E.R. Bautista, si Egay ito. No? Sir, magandang gabi. Magandang gabi sa magandang hapon. Magandang hapon sa iyo. Georgia Samson, ma'am, magandang hapon. Aha. Tapos Charlton Garganta, magandang hapon. Easer Batchao, magandang hapon. Jersey G, good afternoon. Jay, magandang hapon sa iyo. Tapos Rock Makisig, good afternoon. Ha? Tapos sino to? John Christian Arrogante. Magandang hapon po sa inyo. Noah De Leon, good afternoon. Mayat nga hapon, no? Ah, tapos Baberlian Mihos, good afternoon. Maria, good afternoon sa iyo. Okay. Ah, oo. Okay. So 'yon. Pasensya na po kung medyo hindi na ako sanay. Teka, usog ako. Hindi na ako masyadong sanay mag-Facebook Live, no? Kasi I think parang 3 or 4 years. Basta ang tagal na hindi ako nag-Facebook Live. Ah, okay. Titingnan ko. Sa aking Lumalabas ba ito sa aking feed? Ayun. Sige. Huwag ka maingay. Huwag ka maingay. Huwag ka maingay. Ayun. So, lumalabas naman pala ako sa aking Facebook Live. Okay. Kasi hindi ko makita dito sa ano sa aking computer, no? So, nasa computer ko po yan. Tapos, teka. Paano ko makikita yung mga comments? Ayun. Okay. So, yun. Aha. Okay. Yun. Yan. Okay. So, magandang hapon. Teka, meron pang mga bagong pasok, no? Nasa na tayo? Okay, natapos ako kay Maria. Ah, Renan Bautista, magandang hapon. Jerlyn Dulana Park. Tiga Kangwon province ka, ma'am. Ako tiga ano ko? Tiga
Gyeongsang Namdo ako, no? Nandito ako ngayon. Jajamir, magandang hapon. Oh, si AG, magandang hapon sa'yo. Kingpin, magandang hapon. Emma Ruiz, magandang hapon. Oy, pa-shoutout daw. Dr. Vic Villan, Bagwis ng Habagat. Magandang hapon sa'yo, sir. No? Patmil Maxwell, magandang ha? Magandang hapon. Tapos Luis Ann Porciuncula Ubaldo, magandang hapon sa iyo. Sashi, magandang hapon. Ferdinand, magandang hapon. Tom Binalya, good afternoon. Ah, Lilian Palencia, good afternoon sa iyo. Mike Laporga, good afternoon. Jefferson Zerudo, hello. Tapos Mike Yang, tapos Edwin Sanchez Franco, good afternoon. Teka, nasa na ako? Teka, gumagalaw yung ano eh. Gumagalaw, yan. Mark Jason Borromeo, good evening. Emperor Bright, good afternoon. Master Elmer Tamparong, good afternoon. Tapos Cristel Salas, good afternoon. Oliver JR, good afternoon. Okay, si Juve Pancho, good afternoon. Yoyoy Matimtiman, good afternoon. Tapos, oh, Lester. Lester, magandang hapon sa iyo, sir. No? Okay. Okay. 'Yan. Um, hindi ko na maalala, no? Hindi ko na maalala kung kailan yung huli kong Facebook Live. Tingnan nga natin. Tingnan nga natin videos. Ah, hindi, wala na dito. Oh, wala na dito. Hindi ako nag Doon pala ako sa previous ano ata Miriam MT. Magandang hapon sa iyo. Doon pa pala ako doon sa previous account ko huling nag Facebook live, no? Okay. So, tagal-tagal na ito, no? Mark Longos, magandang hapon. Okay. Um well, there are several reasons kung bakit ako nag Facebook live, no? Um as I think a lot of you know, no? So I think a lot of you know, medyo nagkagulo, medyo nagkagulo ang mundo towards the end nung substitution schedule, which was November 15, 2021, 'di ba? Kasi President Duterte decided, no, to field a candidate for president na si Senator Bongo nga, 'di ba, no? Senator Bongo. Pagkatapos afterwards nagkaroon ng a few statements si President Duterte criticizing or sabihin na natin, sige, attacking another presidential candidate, 'di ba, no? So to me, no, ako kasi nandito ako sa Korea at ako naman ay hindi naman talaga ako insider, no? Hindi ako insider. I'm not in contact with anybody from the government, no? Um, I took it, no? I took it as a signal, no? I took it as a signal from the president that hindi siya happy with the survey frontrunner, no? Hindi siya happy with the survey frontrunner and magfi-field siya ng sarili niyang candidate, which is Senator Bongo, no? Okay, pero bago ako magpatuloy, ang dami pa palang pumapasok dito sa atin. Okay, kanino ako natapos? Ma'am Shimei, magandang hapon sa iyo. From Dubai daw siya. Eli Rico Apostol, good afternoon. Arian Villaflor, good afternoon. Myra Lopez Gonzalez from Davao siya, good afternoon. Tapos si Alice, good afternoon sa iyo. Totong, CDO siya, nanonood from CTO, good afternoon. Ray Road Trip, good afternoon. Taga Davao daw siya. Riza Alejandrino, good afternoon. Suzy Pai, good afternoon. Okay. So, yon. Ako, personally, no, I took it as a message from the president na yun nga, mag-field siya ng sarili niyang candidate.
no? For president. So, very simple para sa akin 'yon, no? Very simple para sa akin yung message na 'yon. Um, the president wanted to separate himself from the other candidate. By the way, ako ako kasi naniniwala, no, based sa naobserbahan ko, no. Tsaka kami ni Dr. Vic Villan, tsaka ng iba pang mga kaibigan kong historiador, nag-aaral ng kulturang Pilipino, no, sa Isayan. Ang nanonotice namin, nanonotice natin, tsaka syempre makikita nyo naman, looking at the survey frontrunner, makikita nyo, hindi na tumatalab yung hindi na tumatalab yung negative campaigning, 'di ba? Tama naman din talaga sila eh. Tama naman din talaga sila. Napakarami ng ibinato sa kanila, no. Napakaraming ibinato sa kanila, hindi naman natitinag yung numbers nung kanilang kandidato, no. So, malinaw talaga na hindi tumatalab yung yung negative campaigning, no. So that's why ako from the very beginning, no, from mga middle of November na yon, no, ang attitude ko was do not attack, 'di ba? Do not attack the other candidates, 'di ba? Do not attack the other candidates. Just, the president sent us, no, a message na meron siyang candidate. So ako parang feeling ko, sige, ah ipopromote yung candidate ni president. Siyempre, ang candidate niya nga si Senator Bongo. That's why ako, ang ginawa ko lang since November is just essentially answer all of the questions concerning Senator Bongo, 'di ba, no? Alalay daw siya. So ako naman kasi ako ay historiador, 'di ba, no? Ako ay historiador. Nagsa-cite lang ako ng mga historical cases kung saan yung mga alipin, By the way, sige, haluan na natin 'to ng history lessons, no? By the way, ang alipin sa kasaysayan at kulturang Pilipino ay hindi kaparehas ng slave, no? Tinatranslate nila yan eh. Tinatranslate nila na yung alipin ay slave. Pero there are important differences eh. Kasi ang slave o esklabo sa Espanyol, ay walang karapatan, no? Wala siyang rights, wala siyang privileges doon sa society. So ang esklabo para siyang bagay eh, hindi siya tao, no? So pwedeng ibenta. So halimbawa yung ikaw yung amo ng slave, no? Pwede mong ipamigay yung slave mo sa kung kani-kanino, no? Hindi ganyan yung alipin, no? Hindi ganyan yung alipin. Okay, teka, sige. Dami pang pumapasok, no? So, babatiin muna natin. Kanino ba ako tumigil? Okay. Norbert Sandoval, good evening. Arnel Domingo, good evening. Nanonood daw siya from Dubai. Rowena Mago, good evening. Sana daw regular. Tignan natin, ma'am. Tignan natin. Oo. Kasi nakikita ko yung sense nito. Kasi alam nyo, although nagpupugad vloggers ako, alam nyo, pinag-uusapan nga namin ito ng kaibigan ko si Ma'am Maricar Serrano, 10 time mahalay, no? Pinag-uusapan namin to. Meron kaming sense of propriety, no? Na yung pugad vloggers kasi is a common platform. Hindi lang naman ako mag-isa ang may-ari ng pugad vloggers, 'di ba? So, hindi po pwedeng magsulong ako doon nung sarili kong personal kong agenda. Kasi may mga iba akong kasama, no? So, tama kayo, Ma'am Rowena Mago. Sige, baka mag-regular ito. Baka mag-regular ito kasi, ah,
meron ako mga gustong sabihin personally na hindi ko sasabihin sa Pugad Vloggers. Kasi may paggalang ako doon sa iba parang mga kasama natin, no? Sa may Pugad Vloggers na baka mamaya maraming magalit sa akin, 'di ba, no? Alam niyo naman, maraming mga magagalitin ngayong mga panahon na ito, no? So baka madama yung programa, no? Baka madama yung programa. Alam niyo naman, maraming mga attack dogs na nagkalat. So, um, so yeah, yeah, sige, sige. Pag-iisipan ko 'yan kasi there are certain things na I will say here na hindi ko sasabihin sa Pugad Vloggers kasi nirerespeto ko nga that is a common kumbaga marami kaming hosts sa Pugad Vloggers, no, and I don't want na sa galit sa akin nung mga attack dogs pati yung yung ibang members ng Pugad Vloggers, yung entire show ay madamay. So sige ma'am, pag-iisipan ko ito, pag-iisipan ko, no. Total kami dito sa Korea ay ano na, patapos na yung semestre namin, no? So pagka nagawa ko na yung mga grades ko and everything, wala na ako masyadong gagawin. So baka makapag-regular ako na ano, na na Facebook Live. Okay. So 'yon. Uh, okay, nabati na kita Suzy pa, yan, no? Liberty Ates, no? Oh, Eights Ates siguro naman. Watching daw siya from DC. Okay. Vinny, good afternoon. Tapos Brian Auditor Mabolok, magandang hapon, magandang gabi sa iyo. Tapos Nelia Intano, good afternoon. Frederick Telen Soriano, good afternoon. Ibni Hajan Bukan Omar, no? Grabe. Tama, sana tama lang yung pag-pronounce ko sa ano, no? Sa iyong pangalan. Magandang hapon, taga Palawan daw siya. Benji Magnay, good afternoon. Sino to? Archie Escudero, magandang hapon, good evening sa iyo. Leo Anthony Mendoza, nanonood siya galing sa Pampanga, good afternoon. King Jim Pumarada, good afternoon. Tapos sino pa? Aurelio Magpayo, good afternoon from ano siya, from Saudi Arabia. Bobit Santa Cruz Alip, good afternoon. Tapos Martin Labez, good afternoon. Oh, wala nang attack dog dito kasi ang dami nila, binlock ko na no? Binlock ko na kaya nawawala na, no? Okay. Grayson Glares, magandang hapon. Tapos, Ezekiel, nako lang, napapatungan. Jos Ezekiel Guevara, good afternoon, taga-Tondo daw siya. Tapos, teka. Maria Sydney Farah, alala lang, bilis gumalaw Magandang hapon sa iyo, ma'am. Tapos, CD Leon. CD Leon. Good afternoon. Okay. Okay. Ito pa. Fran Michael Taneza, good afternoon. Okay. So, yon. Katulad nga na sinasabi ko, iba yung alipin sa ano. Iba yung alipin sa slave. No? Okay. TJ Romero, good afternoon from nasa Cebu siya. No? Okay. Iba yon. Kasi ang alipin, ano lang yan siya, tawag nito, pansamantala lang actually ang estado niya bilang alipin. Kasi hindi natin alam for one reason or another kasi hindi malinaw ang kasaysayan dyan Basta for one reason or another, yung alipin ay nagkautang, no? Nagkautang sa datu. Wala ka na naman ibang uutangan sa loob ng ating mga barangay tsaka mga bayan noon. Wala ka na naman ibang uutangan kundi sa datu. Precisely because yung datu, siya yung siya yung custodian ng community resources, no? So halimbawa, pag sila'y nangangalakal, no? Kasi ang kalakalan trade ang number one na economic activity ng mga Pilipino. Community endeavor 'yan. Kundi community endeavor. Pagkatapos, ay teka lang, bago ko magpatuloy, ito, meron tayong bigating nanonood dito, Maricar Serrano. Ma'am, Tentay Halay, magandang hapon sa iyo, no?
Sir Tokotok, good afternoon. Tapos, teka, ang bilis gumalaw. Teka, Mervin Maramag, kaibigan ko to. Mervs, magandang hapon sa iyo. Tapos, advanced happy birthday ah. Alam ko birthday mo sa December 6 eh. So happy birthday sa iyo. Tapos, kamusta mo na lang pala ako kay Love at saka sa mga kids, no? Na actually hindi na nga yata kids at tatanda na ng mga anak mo, no? Okay. Istoy Palaboy, magandang hapon. Julio Trenta, good afternoon sa iyo, sir. Tapos, Luisa Marquez Escurel, sorry ah, pagka namamali ko yung pag-pronounce ng pangalan niyo. Good afternoon, tiga Caloocan siya. Tapos, Wally Ancheta Villanueva, good afternoon sa'yo. Okay, tapos sino pa to? Sino pa to nandito? Aha. Ching Madrid, nabati na ba kita? Tiga Saudi siya, no? Good afternoon. Gracia Bandibas Paz, good afternoon, na Saudi Arabia siya. Michael Jonathan Medina, anyong asimnika. Oo. Tapos, si Jesus Bayang, good afternoon. Tiga Surigao del Norte daw siya, no? Oo. Tapos, alalala, alalala, ang bilis. Ang bilis. Teka, sino to? Xerxes Montes, good afternoon. Jojo Calustre. Okay. Yon. Yan o, tama. Yan o, sinasabi ni Doc Vic Villan, pansamantalang estadong panlipunan lang ang pagiging isang alipin, ano? Kaya nga, may pagtitimawa ng mga alipin kasi bandang huli, no? One way or another, na natitimawa yung alipin. Ibig sabihin, natatapos yung status niya as alipin, ano? Pero minsan, no? Minsan, nakasama ko na, I think sa isang Facebook platform, sa ibang Facebook platform, nakasama ko na si Dr. Efren Isorena, no? As sinasabi ni Dr. Efren Isorena, may teorya siya na meron talagang mga tao na hindi naman nagkakautang, hindi naman talaga nagkakautang, pero gusto niya na magsilbi doon sa dato. Now, pinaliwanag na rin ito ni Doc Vic Villan eh. Ang paliwanag ni Doc Vic Villan dito is gusto din minsan kasi yung mga dato, no? Malakas ang Vic, nakalimutan ko yung term mo. Dungan, no? Yan, sinasabi ni Vic, no? Yung life force, no? Yung dungan ng mga dato, malakas yon. So, ang nangyayari dyan is merong mga tao talaga na gustong kumbaga pag tumatabi ka kasi sa mga taong malakas ang dungan, pati ikaw lumalakas din yung lumalakas din yung dungan mo. That's why makikita natin yung mga yung mga tao na yung mga personalidad na may malalakas na dungan, gaya ni President Duterte, dinudumog ng tao yan eh. Dinudumog ng tao, gusto nilang lumapit sa kanya because kukuha ka ng dungan doon sa presidente. Pinaliwanag na, ilang beses na pinaliwanag ni Doc Vic Villan yan, tama yun, ma'am. Para nagugulat si Rowena Mago kung bakit meron daw mga taong gustong maging alipin. Oo, meron. Meron. Kasi nga, gusto mong mapalapit sa dato, no? Gusto mong mapalapit sa dato kasi yun nga, yung dungan ng dato, gusto mo makakuha ka nung na yon. Maunahan ka ng uy, kaya nabasa ko tuloy na unahan dungan. No? Ano tawag nito? Gusto ko makakuha nung dungan na yon para din yung sarili mong dungan ay lumakas. No? So, that's why, pag tiningnan mo si Senador Bongo, hindi naman siya mahirap na tao eh. 'Di ba, no? Wala naman siyang pagkakautang, 'di ba, no? Pero gusto niyang lumapit kay Presidente Duterte kasi napakalakas ng dungan ni President Duterte. So, lumapit siya para matuto, no? Para matuto, lumapit siya para ah
lumakas yung kanyang dungan, 'di ba? Kaya nga 24 years old pa lang si 24 years old pa lang si Senador Bongo. Nandun na siya, ah, alalay na siya ni Presidente Duterte, no? So, naging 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 masama yung konotasyon ng alipin kasi nga dahil tinatranslate nila sa English na slave, no? Tinatranslate kasi nila sa English na slave. Marami nagtatanong ano yung dungan. Pinaliwanag na ni Doc Vic Villan ito no. Lalo na nung pinakahuli niyang pinaliwanag nung magkasama kami sa Pugad Vloggers nung Thursday, no? Life force siguro kung sa English, no? Life force ng tao 'yan, no? Diyan nang gagaling yung ating lakas, no? Ah, sa English, di sabihin nila, 'di ba, yung mga character, yung ating basta life force, no? Siguro siguro puntahan nyo yung Facebook page ni Doc Vic Villan kasi siya ang expert dito Alam mo 'yon? Siya ang magpapaliwanag sa inyo niyan kung ano ang ibig sabihin niyan. Tama, tama. Okay, Xerxes Montes, maganda. Sige, sige. Kaya nga makikita nyo sa Dragon Ball Z at saka sa iba pang mga di ba? Si Ghost Fighter, si Eugene, di ba, no? Nag-energy ball sila kasi inaano mo, ang paniniwala kasi niyan sa iba't ibang kultura, no? Yung iba-ibang kultura kasi, ano tawag nito? Naniniwala tayo na yung mga tao ay merong spirit energy, no? Spirit energy, uh, life force na matatawag. Tapos na, na ano yan pinagkukunan natin ng lakas yan. Pinagkukunan natin ng lakas. Tapos pagka marunong ka, tama Mervs, Mervin Maramag, sa English, charisma ang tawag nila dyan Charisma ang tawag nila dyan. Pero sa Pilipinas, meron tayong yun nga. Meron nga, lalo na sa Kabisayaan, sabi ni Doc Vic Villan. Hindi ako ang eksperto dito, si Doc Vic Villan na nakakaalam dito. Inuulit ko lang yung sinasabi niya. No? So, that's why, lumalapit ka doon, no? Kasi kaya nga makikita nyo, tama yun, yung iba, sabi ni Fran Michael Taneza, yung aura, no? Yung aura. Kasi nga, yung nanggagaling yan sa loob natin Nanggagaling yan sa ating loob, no? So kung maganda yung lagay ng ating loob, no? Magre-reflect din yan sa ating physical outward appearances, 'di ba? So 'yon. So yung alipin, hindi yan slave Hindi yan slave, no? Ang alipin essentially ay nagsiservisyo sa datu. Yun talaga ang function ng alipin. Nagsiservisyo siya sa datu, no? Ang akala kasi ng mga Espanyol diyan, kasi papansinin niyo mga kababayan, kapag yung alam kasi natin about our own culture and society, no, in our history, essentially galing sa observations tsaka sa writings ng mga Espanyol, no? So sila hindi nila naintindihan yung ating kultura. Hindi nila naintindihan yung kultura natin. So sila ini-insist nila na yung alipin ay slave, no? Na mali 'yun. Mali 'yun. Hindi ganoon Hindi ganoon, 'di ba? So ang papel ng alipin ay magtrabaho para sa dato, no? Now, yung dato hindi siya hari, no? Ang dato naman is just a leader of the community. Leader lang siya ng community, no? That's why meron mga tao nagtatrabaho para sa kanya. So in reality, hindi ka nagtatrabaho para dun sa dato. Nagtatrabaho ka para sa community kasi yung dato just represents the entire community, no? So halimbawa, ang ginagawa nila noon, 'di ba? Nag-accumulate ng resources, tas ang custodian, hindi yan dapat sa kanya.
Hindi yan sa kanya, no? Tagapangalaga lang siya. Tagapangalaga lang siya nung resources ng community, yung dato. So tapos, tuwing may mga taong nangangailangan, magdi-distribute yung dato ng resources. That's why pag tinignan niyo si President Duterte, ganyan ang attitude niya sa resources ng ganyan ang attitude niya sa resources ng gobyerno, no? Tagapangalaga siya ng resources ng gobyerno para pag may mga Pilipino na nangangailangan, i-distribute niya. No? Okay. So, syempre, napakalaki ng komunidad. No? Napakalaki ng komunidad natin. Napakaraming tao. Hindi yan kayang gawin ng dato mag-isa. Hindi niya yun kayang gawin mag-isa. So that's why kailangan meron siyang meron tumutulong sa kanya. That's why alam nyo, maski nga yung word na katulong, no? Pinag-usapan namin to briefly kanina ni ni Ma'am Maricar Serrano. Maski ang concept ng katulong parang naging masama, naging negatibo yung ibig sabihin ng katulong. Pero napakagandang konsepto ng katulong eh. Ang konsepto ng katulong is yung trabaho para sa komunidad ay sobrang bigat. 'Di ba? Sobrang bigat ng trabaho sa komunidad. Hindi yan kaya ng isang tao. That's why alam niyo si President Duterte, 'di ba, parating yung sabi na nahihirapan na siya, tulungan natin siya. Alam mo 'yon? Ganun 'yun eh. Ganun 'yun. Kasi ang trabaho ng dato ay napakabigat, napakarami. So that's why kailangan ng dato ng mga katulong, no? Tutulong sa kanya para ma-accomplish yung trabaho na 'yon. 'Di ba? That's why hindi negatibo dapat yang katulong. Kaya lang kasi alam nyo, yung kultura natin, napasukan kasi tayo ng mga ng kanluran, no? Nasa kanila mahigpit yung social classes. So kumbaga parang yung amo napakataas nun. Tapos yung katulong o yung alipin talagang mababa yun. Tapos talaga sila, yung very strict. That's why 'di ba, yung iba nga mga masyadong mga mata pobre, no, na tipong ah, sila iba yung pagkain nila sa kanilang mga katulong, 'di ba? No, tapos kung alam mo 'yon, yung meron talagang discrimination between amo and katulong. So, pero hindi ganyan originally eh. Hindi ganyan originally, no? Ang difference lang talaga nung dato sa kanyang mga katulong, or alalay or alipin, bahala na kayo kung anong gusto yung tawag nyo dyan. Ang only difference lang talaga is yung dato, siya ang decision maker. Siya yung decision maker. So, siya yung nagdi-decide paano natin hahatiin yung resources, no? Paano tayo magpaparami ng resources para sa community, no? Paano natin poprotektahan yung ating bayan, no? Paano tayo makikipagrelasyon sa ibang bayan, diplomasya. So, decision maker lang ang dato. So, sa dami ng trabaho niya, at sa bigat ng kanyang trabaho, no? Kailangan niya ng mga tutulong sa kanya, no? Kailangan niya ng tutulong sa kanya, kailangan niya ng aagapay sa kanya, no? Minsan iimbitahan ko si Doc Vic ulit sa may Pugad Vloggers kasi uh, alam nyo, to si Doc Vic Billian, siya yung naging consultant doon sa TV show sa GMA7 na Amaya, no? May mga pinasok yan siya na konsepto doon eh. Yung alabay, di ba, Vic? Yun ang ini-introduce ni Vic. So, hindi yan masama. Kaya lang kasi, alam niyo yun, ang mga sa kanluran kasi, yung master and slave, iba yun, no? Iba yun. Talagang social discrimination, no? Yung hierarchy talaga ng society, mahigpit yan sa kanila, no? Sa atin hindi eh.
yung lipunan natin is very fluid. Very fluid yung society natin, which is based on your uh, accomplishments. Big sabihin, based sa mga nagawa mo. So for example, ang isang tao pagka sa mga gawain ng community, nagpakita siya ng kakayahan niya, no? Para ma-accomplish 'yon, pwede siyang maging datu, no? Pwede siyang maging datu. Okay. So, anyway. Anyway. So, ganyan lang naman yung mga ginagawa ko, 'di ba? Ganyan lang naman ang ginagawa ko sa Facebook page ko, sa Facebook account ko, 'di ba? So, hindi naman ako talaga nag-aatake ng kung sino-sino mga kandidato kasi ako feeling ko nga hindi natin kailangan gawin 'yun eh. Hindi natin kailangan gawin 'yun na mang-atake ng ibang kandidato, no? Precisely because mas marami nga tayo. Kaya nga ako nagpasimuno ako niyan eh, nagpapakalat ako nung hashtag na yan, mas marami tayo, no? Kasi totoo 'yan eh. Totoo 'yan, no? Mas marami tayo. Kasi tanungin niyo yung mga sarili niyo, mga kababayan. Saan napunta yung 97% ni ano? Saan okay, sige. Tanong ni Matt Gabriel, nasagot ko na, ano? Ang alipin ba ay pwede maging dato? Oo. Oo. Ano yan? Kahit sinong historiador ang tanongin nyo, oo ang sagot dyan. Kasi, nangyari na yan eh. Nangyari na yan. Okay. Okay. Ah, so, kumbinsido ako na marami tayo. Bakit? Kasi, saan napunta yung 97%? 'Di ba? Saan napunta 'yun? 'Di ba? Oh. Kasi nag 90 plus percent si President Duterte. Nag 90 plus percent si President Duterte. So, ganun tayo karami. Of course, uh, yung Duterte, approval rating na yun ni President Duterte, syempre, pwede yun mahati-hati. 'Di ba? Pwede 'yun mahati-hati. Kasi nga totoo naman din, no? Iba-iba din naman yung sinusuportahan nitong mga Duterte supporters, no? Iba-iba din naman ngayon ang sinusuportahan nila for president. 'Di ba, no? Totoo naman 'yan. Kaya lang nga ang sinasabi ko nga is ganito, no? Ang sinasabi ko nga ganito, tatandaan po natin, no, na bagong-bagong sali si Senator Go sa presidential race. Bagong-bagong sali siya sa presidential race. Okay, sige. Teka, wait. Paano ba nag-share screen dito? May papakita ako sa inyo eh. Teka. Teka mga kababayan ha. Natin, share screen. Nasaan na share screen dito? Kanina nakita ako na eh. Expand video. Diyos ko. Ito ang problema kasi. Hindi ako masyadong Hindi ako masyadong sanay na eh. Teka, wait ha. Viewer interactivity, distribution. Diyos ko. Paano na? Nasaan na share screen dito? Kasi gusto ko ipakita sa inyo yung Gusto ko ipakita sa inyo yung information na ito. Teka, dashboard. Ano? Nasaan na yun? Kailangan kong matuto. Kailangan kong matuto kung papaano mag-share screen. Okay, sorry. Okay, so walang share screen eh. Okay. Sige. Okay, now, sa mga major survey companies, no? Sa mga major survey companies, ganito ang situation. Okay, ang SWS, no? Social Weather Station, ang SWS, last sila na nag-survey noong
October, teka, saan na yun? October 20, October 20 to 23, no? Yung survey ng SWS, October 20 to 23, no? So, that means bago pa ito bago sumali sa presidential race si Senator Bongo. That's why pag tiningnan nyo yung SWS survey, hindi kasama si Senator Go. Hindi siya kasama doon sa survey list na yon. Okay. Ang Pulse Asia, no? Ang Pulse Asia, sige na to. Go to live, teka, wait. Nasaan to? Okay. Go to live producer. Tapos, nandito ako sa live producer. Tapos, in the get started menu, choose camera. Ginagawa ko na to eh. Click share. Hala. Nandito na kasi ako sa live dashboard eh. Nandito na ako sa live dashboard. Okay, anyway. Bigyan nyo ako ng time kasi marami pa ito. Marami pa ito. So, at some point in the future, at some point in the future, mapaperfect ko rin itong ano na to. Itong pag-Facebook live na ito. Okay, so sige. Yung sinasabi ko nga is, sa survey ng Pulse Asia, ang Pulse Asia, ang last survey nila ay September 6 to 11 pa. September 6 to 11. Okay. So, essentially, ang pinaka-relevant dito na survey ay yung sa Publicus Asia. Okay. So, yung sa Publicus Asia, nag-survey sila ng November 16 to 18. Right? November 16 to 18 yung survey nila. Which means hindi pa nakakabuelo si Senator Bongo noon. Hindi pa siya nakakabuelo kasi kakasali niya pa lang, 'di ba? That's why sa survey ng Publicus Asia, 4% si Senator Go. 4% siya. Okay. Kasi nga parang 2 days pa lang yata siya. Parang gano'n, parang 2 days pa lang siya na kandidato. Diba? Okay. So, in 2 days, naka 4% si Senator Go. Isipin mo yan, 4% siya in 2 days. Okay? So, samantalang pag kinumpara mo dun sa iba, gaano katagal ng kandidato yung iba, no? Gaano katagal ng alam ng publiko na sila ay kakandidatong presidente, no? So that's why tinatawanan nila yung 4% na yan ni Senator Go. Pero hindi yan mababa, mga kaibigan, ano? Hindi yan mababa kasi you have to understand, 2 days lang yun. 2 days, no? 2 days yung 4% na yun. Okay. Now, naglabas yung RP Mission and Development Foundation ng kanilang survey, no? Naglabas sila nung kanilang survey at ang coverage nila ay November 16 to 24. So ibig sabihin ano tawag nito? 24 mga 2 weeks. Yan. Naka 2 weeks na kandidato si 2 weeks nga ba? Less than 2 weeks. Less than 2 weeks. No? Kasi 24 mga 10 days, mga ganyan. Mga ganyan, 10 days. In 10 days, no? In 10 days, 14%. Tama ba? 14% nga ba? Teka. Check ko ha. Check ko. Oo, 14%.
14% si Senator Go in 10 days. Okay, so ulitin natin Ulitin natin. 4% siya in 2 days. No? 4% siya in 2 days. Tapos dun sa isang survey, 14% in 10 days. No? So that is astounding. No? Ano yan? Talagang talagang matindi yung numbers na yon. Matindi yung numbers na yon because kasi yung iba tinitingnan nila 14% ang baba. 4% ang baba. But you have to understand, kailangan mong i-count ilang araw pa lang yung numero na yon. Compared to people na buwan na, buwan na silang kandidato, no? 'Di ba? That's why ito nga si Ma'am Tentay Mahalay, 'di ba? Kaibigan kong mabuti ito, 'di ba? Tinutulak nito ni Ma'am ni Ricardo Sorano ang kanyang kaibigan na si Herbert Bautista, si Bistek bilang senador, 'di ba? Si Bistek, kailan din lang kandidato 'yan eh. Kailan din lang kandidato, no? Wala nga nakakaalam. Hindi nga yan kagaya nung ibang kandidato na matagal mo nang alam nakakandidatong senador. Yung Bistek, parang parang October, no? Ma'am, pakikomento nga, kailan ba to? Parang October, o November lang yata, kandidato yung Bistek. Tapos, number 12 na. 'Di ba? So sasabihin ng iba, number 12 ang baba. Pero number 12 ka kasi bagong pasok ka pa lang. Bagong pasok ka pa lang, tapos number 12 ka na. So ibig sabihin malakas 'yun. Malakas 'yun. 'Di ba? Kasi iko-consider mo bagong pasok pa lang. Okay. Now, so ang sabi nila, hindi daw mapagkakatiwalaan yung survey ng RP Mission and Development Foundation, no? Pero ito, kaya nga dapat talaga ma-share screen ko ito, no? Dapat talaga ma-share screen ko ito. Kasi tiningnan ko yung numbers, tiningnan ko yung ni-research ko itong RP Mission. Kasi ako din mismo di ko kilala kung sino itong RP Mission and Development Foundation na ito, no? Tapos apparently, nakita ko, may isang news report ang The Manila Times, no? Manila Times, kung saan ako columnist. Sinulat ni Neil Jason Servalios, no? Ni-report na ito, February 25, 2019. Ibig sabihin, kakasimula ng kampanya para sa 2019 elections. Ayan. Ang title dito ay Incumbents Keen Ahead in Metro Manila Mayoralty Race Survey. So, ibig sabihin, itong RP Mission and Development Foundation, nag-survey ito para sa local elections noong 2019. No? So, nag-survey siya for local elections noong 2019. Pagkatapos, yung mga lumabas sa survey nila, puro nanalo. Halimbawa, Makati. Sa Makati, sabi nila 70% si Abby Binay. Tapos, yung iba kay Junjun Binay. Which turned out to be accurate. Nanalo si Abby Binay kay Junjun Binay sa Makati. Okay. Tapos dito, Edwin Olivares ng Parañaque, no? Lamang kay Mayor kay dating Mayor Florencio Bernabe. Yun din ang resulta, si Olivares ang nanalo kay Bernabe, no? Tapos sino pa to? Jaime Fresnedi sa may Muntinlupa, 65% siya versus kay Red Marinas, no? Yun din ang naging resulta. Tama yung tama yung survey na yon sa may Muntinlupa, no? Tapos sa Taguig, Lino Cayetano, tsaka si Mayor Lani Cayetano bilang kongresista. Ano sila tawag nito? Tama ba ko? Yeah.
75% ito. 75% si Lino Cayetano, panalo siya. Which is, yun talaga yung result. Sa Pasig, si Imelda Calixto Robiano, kalaban niya si Chet Coneta, na kapatid ni Sharon Coneta, yun din ang naging result. That is correct. So, ibig sabihin, itong ano na to, itong RP Mission and Development Foundation na ito, ano na siya? Tawag nito, nakapag-survey na siya nung last election. Totoo naman bago, pero nung 2019, sumabak na siya sa pagsa-survey at accurate yung results niya. No? Accurate yung results niya. So, sinisiraan lang nila yung RP Mission and Development Foundation survey kasi daw, hindi daw maganda yung English. Sus, Diyos ko. Alam nyo, yung nagsasurvey naman, ay hindi naman sa English. hindi, hindi naman yung English ang sinusukat ng ano. Hindi naman yung English ang sinusukat sa mga surveys. Yung ano naman, yung bilangan, 'di ba? Yung bilangan naman, hindi naman English ang ano, ang sinusukat doon. Okay. Tapos, masyado daw mabilis yung paglabas ng resulta, no? Parang less than 48 hours or 24 hours lang daw naglabas ng resulta. Eh, nagbibilang ka lang naman, nagbibilang ka lang naman, di ba? Ano lang ba yung survey? Sino iboboto mo? Itong taon to. Sige, list. Di ba, ipapasok mo lang sa computer yun eh. Oh, ito bumoto dito, ito bumoto doon. Pagkatapos yung computer na yung mag-a-add nun. So, gusto, anong matagal doon sa prosesong yun? Di ba? Anong matagal doon sa prosesong yun? Kasi ang gagawin mo lang naman sa survey, bibilangin mo lang eh. Bibilangin mo lang, oh, ilan ang namili kay Bongo, ilan ang namili dito sa ganitong kandidato, ilan ang namili doon sa ganun. Di ba? Gaano ba kahirap magbilang, di ba, no? Gaano ba kahirap magbilang? Computer naman yung nagbibilang eh. So, hindi yan ganun hindi yan kailangan ganun katagal. Okay? So, yun nga. So that's why ako sa aking Facebook sa Facebook account ko, sinasabi ko nga na pinipredict ko yung magiging movement ni Senator Go. Sabi ko, kita nyo, nagsimula siya 2 days, no? In 2 days, 4% siya. Tapos, 10 days, 14% na siya. So sabi ko, bago matapos ang taon, no? Bago matapos ang taon, Disyembre, kung magtutuloy-tuloy lang siya, sabi ko, pwede siyang umabot, conservatively, sabi ko, baka mga 17%, no? Baka mga 17% siya. Tama ba? Hindi ko na maalala yung exact post ko na yun eh. Tinotroll nila ako para dyan eh, no? Sabi ko, by December, mga 17%. Excuse me. No? Tapos, by the start of the campaign sa February, basta nasa mga 20% na si Bongo, ay nasa 20% na siya sa February, sabi ko, kaya ng anuin yun, kaya ng ikampanya ni President Duterte yun, iikot na ni President Duterte yan, so that pagpasok ng Marso, no? Pagpasok ng Marso, no? So sabi ko, 'di ba? Sabi ko 17%, something like that, ano? Hindi ko na maalala exactly kung ano yung sinulat ko eh. So 17%, like something like that ng December, sabi ko magto 20% ng January, tapos mga middle of mga 25, mga ganyan, mga mid-20s ng February, tas pasukin niya na ang bandang mga 30% ng Marso. Tapos sabi ko, pagdating ng Abril at Mayo, 35 to 38%, yun ang
Yun ang magic number. 35 to 38%. Bakit 35 to 38%? Kasi, ano tawag nito? Pag tiningnan mo yung mga numbers nung ibang mga candidates, si Ping Lacson, no? Si Senator Ping Lacson, sa lahat ng surveys, 6% siya. SWS, 6%. Ano tong isa? Pulse Asia, 6%. RP Mission, 6%. Di ba, no? Maski dito kay Publicus, ilan siya? 3% sa kay Publicus, no? So, 3% sa kay Publicus. So, nagaano na. Kumbaga parang malinaw na yung numbers ni Senator Lacson, no? Tapos si Senator Manny Pacquiao halos ganun din. Halos ganun din, no? Nasa mga around 12%. Although dito sa RP Mission mataas si mataas si Senator Pacquiao. 16% siya dito, no? So pero ako feeling ko kasi doon sa ibang mga surveys, no? Teka, wait. Sa Publicus, si Pacquiao ay 3%, no? 3%. Dito sa may SWS, siya ay 9%. 9% siya sa SWS. Tapos dito sa may Pulse Asia, si Pacquiao ay 12%. No? So, basta't ang inestimate ko yan, no? Inestimate ko, pag pinagsama-sama mo yung mga numbers, no? Pag pinagsama-sama mo yung numbers ni Vice President Leni Robredo, ni Senator Pacquiao, ni Mayor Isko Moreno, at saka ni Senator Ping Lacson, kako, nasa bandang mga 30% yung total nila. No? Silang apat, bandang mga 30% or even 35%. No? Or even 35%. Okay, so sabihin natin 30%. 30%, ibig sabihin, merong natitirang 70%. No? Now, para ka manalo doon sa natitirang 70% na yon, 35 to 38% ang makuha mo, winner ka na. Di ba? Winner ka na. Winner ka na pag nakakuha mo yon. Di ba? Now, kung 35% yung apat, no? Vice President Robredo, Senator Pacquiao, Mayor Esco Moreno, tsaka Senator Ping Lacson, pag ang total nila is 35%, no? Silang apat. 35% silang apat. Eh di 65% lang ang natitira. Makakuha ka ng mga 34-35%, winner ka na. Ayan, winner ka na. So, sabi ko, the numbers are good. The numbers are good, sabi ko. The numbers are good. 'Di ba? Kaya nga medyo nasurpresa ako na nag-announce si Senator Go na magwi-withdraw siya. 'Di ba, no? Kasi sabi ko, bakit ka magwi-withdraw after 2 weeks? No? Wala pa. hindi pa, sorry. Wala pa yung mga numbers eh. Hindi pa nga natin nakikita eh. Kaya hindi pa natin nakikita yung mga numbers mo eh. 'Di ba? Eh, baka sa pag-ikot-ikot nila niyan, yung 14% mag 20% sa December, 'di ba? So parang hindi ako medyo na-dismaya nga ako, no? Kaya lang ang dami sa inyo, no? Ang dami sa inyo nagre-remind sa akin, At totoo ito eh, no? Nag-announce si Senator Go na magwi-withdraw siya. Pero lumipas na ang December 1. December 1, Wednesday. December 2, tama ba? Oh, tama. December 2, Thursday. No? Oy, Mervs, good night. Regards sa kanilang lahat, ha? Okay. December 2, Thursday. December 3, Friday.
Hindi pa pumupunta ng COMELEC si Senator Go. Hindi ba siya napunta ng ano? Hindi ba siya napunta ng COMELEC? Di ba? Yun ang alam ko ha. Yun ang alam ko. Hindi pa siya pumupunta ng COMELEC. Di ba? Oh. Tapos, di siyempre yun nga. Nadismaya talaga ako. Alam nyo naman yun eh, no? Marami naman sa inyo mapasok sa Facebook account ko. Nadismaya ako, di ba? Kaso, nagkaroon kami ng conversation ni teroristang misis. Ni-remind niya ako, sabi niya sa akin, hindi mo ba naalala yung style ni Duterte no 2016? Duterte, kakandidato, tapos hindi na daw. Tapos, kakandidato ulit. Tapos hindi na daw kasi ganito, hindi niya magdadabaw na lang siya, ganun. Sabi niya, urong-sulong din daw si Duterte. Urong-sulong din daw si Duterte noong 2016. Kasi nga daw, ang hinihintay, sabi ni teroristang misis ito, alam mo to si teroristang misis, kapag ka, kapag tinopak ito, tsaka, hindi kasi mahilig sa politika si TM eh, hindi siya mahilig sa politika, no? Pero kapag ka tinutopak siya, at saka gustong magkomento tungkol sa politika yan, ganda ng comment niya. Sabi niya sa akin, naghihintay lang yan ng clamor. Sabi niya ganun. So na-realize ko, o nga no, di ba? Kasi kung talagang seryoso si Senator Go na mag-withdraw siya, di pumunta na siya ng COMELEC. Gaano ba kahirap pumunta ng COMELEC? 'Di ba? Gaano ba kahirap pumunta ng COMELEC? How hard is it? 'Di ba? Gaano ba kahirap 'yon? Ba't hindi siya pumupunta? 'Di ba? Ba't hindi siya pumupunta? 'Di ba? Oh. So, bigla ako nabuhayan ng loob. Bigla ako nabuhayan ng loob. No? Nabuhayan ako ng loob. At ang nakikita ko nga dito, correct TM, no? Parang naghihintay si Senator Go tsaka si President Duterte. Mukhang naghihintay sila ng groundswell na tinatawag. Groundswell ng public clamor, no? Public clamor. Gusto nila sigurong makita kung gaano talaga tayo kadami. No? Gusto nila makita kung gaano tayo karami. 'Di ba? Kasi ito nga, nag 90% nga si President Duterte. Pero totoo naman, may iba diyan na supporters ng ibang presidential candidates. Totoo naman 'yon. Ibang presidential candidates ang sinusupport nila. So, hindi natin alam. Hindi natin alam exactly gaano ba sila karami at gaano ba tayo karami. Hindi natin alam. No? Now, syempre, yung kabila, kasi gusto nila magsigurosong sinasabi nila. Wala, mas marami kami sa inyo, no? Ang konti nyo, ang lit ng numero, 4%. Pero yun nga sinasabi ko, 4%, pero 2 days yun. 2 days lang yung 4% na yun. 2 days. Tandaan nyo yun mga kababayan ha. Pagka kayo, kinukulit nila dyan sa 4% na yan, 2 days lang yung 4% na yan. Diba? 2 days lang. Diba? So, hindi natin alam kung gaano karami talaga ang bongo, no? At gaano talaga karami yung pipila doon sa kabila. 'Di ba? Now, sabi ko nga sa inyo, ayaw nila dito sa survey ng RP Mission and Development Foundation. Pero may track record kahit papaano yung RP Mission and Development Foundation kasi local elections, no, sa Metro Manila noong 2019,
accurate yung survey nila. Accurate yung survey nila. 'Di ba? So, sasabihin nila, local election yan. Sa survey po, sa survey, walang pinag-iba yung local tsaka national. Kasi, sampling lang naman yan eh. Kung ano yung methods mo, kung ano yung methods sa local, yun din yung methods na gagamitin sa national. Ang difference lang ng sampling, ang difference lang ng sampling sa local tsaka sa national, syempre, pag national, pupunta ka na sa ibang lugar para kumuha ng samples. 'Di ba, no? Whereas, mas limited yung area na pupuntahan mo for samples, no, sa iyong survey kapag ka local elections ka. 'Di ba, no? So, question lang 'yan ng maghahanap ka ng ano, ng yung napalalawakin mo yung survey sample mo. 'Di ba, no? Pero the methodology is the same. So, kung reliable yung results mo at the local level, no? Parehas lang naman ng methodology yan eh. Parehas lang ng methodology yan. So, ibig sabihin, reliable din at the national level. Now, okay, so sabihin nila, bakit parang ibang-iba yung results nung dalawa? Now, again, like I said, no? Again, like I said, yung survey ng Publicus ay November 16, 2 days pa lang, no? 2 days or 3 days pagkatapos nung deadline ng substitution, no? Tapos yung ibang survey, yun nga, Pulse Asia, teka, para hindi ako magkamali ha. Pulse Asia, ang Pulse Asia September pa ito, mga kababayan, ha? September pa. Yung SWS October, no? Marami nang nangyari between October and November, 'di ba? So that's why magkaiba yung survey na yun. Tapos, yung Publicus, November 16 to 18 yun. Samantalang itong isa, 16 to 24. No? So may difference na 6 days. May difference na 6 days. Tatandaan nyo, sa 2 days, naka 4% si Bongo. No? So paano naging hard to believe, paano naging unbelievable na with an additional 6 days ay tataas yung numbers ni Senator Go, no? So that's why ang gusto nilang mangyari ngayon, 'di ba? That's why ang gusto nila ngayon mangyari is umurong na si Senator Go kasi nga nakikita nila yung pataas na movement ng numbers ni Senator Go. Senator Go, tandaan niyo to mga kababayan ha, si Senator Go lang sa lahat ng mga candidates na yung numbers ay pataas. Sa lahat ng surveys. Sa lahat ng surveys, pataas yung numbers niya. No? Kasi, yung ibang candidates, no? Sa ibang survey, tumataas sila. Pero sa ibang surveys, either bumababa sila or nagpa-plateau. Ibig sabihin, hindi na umaakyat. No? Hindi na umaakyat. Diba? So, that's why I think natatakot sila. Kasi upward ang movement ni Senator Go. Upward ang movement. No? Now, again, babalik ako dun sa original point ko. No? Ang basa ko sa situation, no? Maraming salamat teroristang misis for this. I cannot claim this for myself. Kasi sa kanya talaga to galing. Sabi ni teroristang misis, napakaganda. Sabi niya, naghihintay ng clamor yan si Bongo, no? Tsaka si President Duterte. Kasi nga naman, tama yun. Kasi
kailangan sa atin manggaling, sa taong bayan manggaling na gusto natin siyang tumakbo. 'Di ba? Kasi napakaganda ng narrative na 'yon eh. Napakaganda ng narrative na 'yon na kapag ka ang tao ang kumumbinsi doon sa kandidato na kumandidato siya, no? Tapos sugal yung ginawa nila, no? Sugal, ano? Grabe din tong Duterte, ano na to eh. Sugal yung ginawa nila, no? Na pinaurong si Bongo at naghihintay, ano? Mukhang naghihintay sila na yung tao, tayo, no? Ay kumilos para sabihin, hindi, kumandidato ka, no? Kailangan ka namin, no? No? Parang yun ang gusto nilang ano. Yun ang gusto nilang narrative, I think. Na tipong ang narrative is tao ang nagtulak kay Bongo para kumandidato. Okay. So, with that, no? Ako yun ang nakikita ko. Tama ka Crystal Salas. Kasi kay President Duterte, tao ang naghikayat sa kanya. I think yan ang gusto nila mangyari kay Bongo eh, no? Na tao ang maghikayat, no? So, I think naghihintay sila, no? Tapos tama to si si Lorena de Castro Ferrer. Tama sabi niya, 5 months pa. 'Yun ang tatandaan natin. Actually 6 months, no? 6 months pa eh. 6 months pa. So that's why parang sumugal pa sila. Parang sumugal pa sila na sumugal pa sila na kaya pa itong drama na ito na magwi-withdraw si Bongo. Tatandaan nyo ha, mag-withdraw daw, pero hindi mo siya pumupunta ng Comelec. Di ba, no? Hindi mo siya pumupunta ng Comelec. So, there is enough time, no? There is enough time, there is enough time na na makahabol si Senator Go. Basta't lumitaw yung lumitaw yung tinatawag nilang groundswell o public clamor, no? Kasi yun ang mukhang yun ang pupuhunanin eh. Yun ang pupuhunanin ni Senator Bongo. Yun ang pupuhunanin niya para sa kanyang pagkandidato. So, in short, so ang kailangan natin gawin dito, no? I think ang kailangan natin gawin talaga dito is simulan natin yung groundswell. Now, ang mangyayari, 'di ba? Ang mangyayari kasi dito is pag tayo nagsimula ng ganyang movement, Pag nagsimula tayo ng ganyang movement, nai-encourage natin si Senator Go na kumandidato. Yung mga accounts natin, nakita nyo to sa nangyari sa akin eh. Yung mga accounts natin, papasukin yan eh. Papasukin nung mga tiga-kabila, no? Papasukin nila yon, tapos iguguluhin nila. Guguluhin nila, papasok sila dyan. Ako, nakikita ko na nga dito sa comment section, merong mga pumapasok eh. 'Di ba? Papasok sila kasi, tapos guguluhin nila kasi ang nangyayari kasi, no? Ang nangyayari, marami sa atin, Marami sa atin ayaw nga ng ayaw ng toxicity, no? Pati ako nga eh, 'di ba? Kaya nga parang gusto ko na nga iwan din yung yung Facebook kasi toxic talaga. Alam mo yun, kada post mo biglang may mga attack dogs na papasok sa iyo tapos guguluhin nila yung wall mo, 'di ba? So, that's why tama eh, ang solution talaga is wag ka na makipagsagutan. Wag ka na makipagsagutan, i-block mo na lang. 'Di ba? Kasi ako naniniwala ako, no? Ako naniniwala talaga ako. Mas marami tayo. Kaya nga yan ang hashtag eh. Yun yung hashtag ko. Mas marami tayo. No? Ano yan?
hindi yan yung pampalakas loob lang o pampalubag loob. Ako, I feel it. No? I feel it, malakas tayo. Mas marami tayo. No? Except that, no? Ah, alam mo kung bakit ko alam? Alam mo kung bakit ko alam? Kasi nung, 'di ba, sabi ko no November 30, 'di ba? Sabi ko no November 30, sasara ko na lang tong Facebook account ko, 'di ba? Ang dami nag-message sa akin, ano? Pare-parehas yung message. Hindi ko alam kung nag-usap-usap tong mga taong ito. Basta pare-parehas yung message sa akin. Essentially, yung sinasabi nila is, hindi sila mahilig mag-comment. Hindi sila mahilig mag-comment, no? Pa-like-like lang, basa-basa lang daw, no? Pero sabi nila, nagbabasa daw sila. 'Di ba? Nagbabasa daw sila, pero hindi sila makomento, no? At wag ko daw isara yung Facebook. So na-realize ko, ayun pala ang Duterte voters. Ayun pala ang Duterte voters. Ayun. Tahimik lang tayo. 'Di ba, no? Tahimik lang tayo, 'di ba? Pagkatapos basa-basa lang, pero malinaw sa atin kung sino yung choice. Okay, now, eto, siyempre, sagutin natin, ano? Sasabihin ng mga dilaw o sasabihin ng iba, sasabihin nila, ah, yung mga yung mga tinatawag nilang troll farm, no? Di ba? Kasi yun ang sinasabi eh. Sa Senado, tsaka kung saan, may troll farm daw, tapos may mga trolls na umaatake sa mga yellow na mga na mga personalities at saka mga 'di ba? Ngayon ko na realize Ngayon ko na realize at I'm sure na realize nyo rin ito, mga kababayan, na realize nyo rin ito na bago yung 2022 elections, yung mga supporter ni Duterte, ni President Duterte, kasama doon yung botante ng kabila. Napansin nyo, no? Ewan ko napansin nyo. Kasama natin dati na so-called Duterte voters sila. Pero ang totoo niyan, supporters sila nung candidate. Nito si survey frontrunner. No? Tapos, parang ang lumalabas, ang suspetsa ko, yung mga trolls na yon, no? Na kunwari, DDS trolls kunwari sila. Mukhang hindi sila DDS. No? Mukhang hindi sila DDS. Yung mga nirereklamo ng dilaw, no? Yung mga nirereklamo ng dilaw ng mga bastos, balahura, ganun. 'Di ba? Kasi alam mo, tiningnan ko yung experience ko, no? Tiningnan ko yung experience ko. Sino yung nang balahura sa akin? Sino yung nang insulto sa akin mula ulo hanggang paa? Tapos, sino yung nagme-message sa akin na nagsasabi na tahimik lang kami nagbabasa ng post mo. Pa-like lang kami. Hindi kami nagko-komento. So, tignan mo yung dalawa. No? Tignan mo yung dalawa. 'Di ba? Tignan mo yung difference. 'Di ba? Tignan mo yung difference. So, feeling ko yung mga maiingay, yung nirereklamo nila, maiingay, bastos. Mukhang hindi tayo 'yun. Na? So parang merong malaking pagkakamali sa pagkakaintindi sa mundo ng social media. Hindi tayo 'yun eh. 'Di ba? Sino tayo? Tayo yung tahimik, 'di ba? Like, shares lang, sinusuportahan lang yung kandidato natin, 'di ba? Ako pansinin niyo yung mga posts ko. Well, hindi ko sila sinisiraan eh. Hindi ko sila sinisiraan. Inaabanse ko lang, sinusulong ko lang yung kandidato natin, 'di ba? Sila yung pumapasok sa ating wall. At sila yung talagang grabe, no? Grabe kung makapagkomento, grabe kung mang-away, 'di ba? So that's why I think ang solution dito, and I hope tulungan niyo ako ipakalat ito, no? Ang solution
no? Is i-block natin sila. I-block talaga, 'di ba? I-block talaga natin. Why? Bakit natin sila i-block? Mga kababayan, hindi mo na sila makukumbinsi. Hindi mo na sila makukumbinsi kasi desidido na sila sa kung sino yung iboboto nila. Sila yung sumusugod kasi kinukumbinsi nila tayo. No? Kinukumbinsi nila tayo eh. Ay, ang ganda. Ang ganda nito sinabi ni Joseph de la Cruz. Ang ganda. Tama, no? Sabi niya dito, 16 million daw sila. Pero bakit hindi nga nanalo si Larry Gadon? Tama yan. That's a good question. Ha? That's a good question. 'Di ba? So, tsaka yung pa ang tinatanong ko nga sa sarili ko ganito. Lamang na lamang kayo, 'di ba, no? Lamang na lamang kayo. Bakit nyo pa kami sinusugod kung kami pala ay kokonti, 'di ba? Kung tayo pala ay konti, 4% lang tayo. Bakit pa nila tayo sinusugod? Isasabihin nila, pag naghati tayo, pag naghati pa tayo ng boto, mananalo yung dilaw. Akala ko mo 4% lang tayo. 'Di ba? Kung 4% lang tayo, 'di ba? Sabi nila 4% lang daw eh. 'Di ba? Batay sa Publicus. 4% lang daw ang Bongo supporters. Anong ihahati ng 4%? 'Di ba? Anong ihahati ng 4%? Pero tingnan niyo, pumapasok sila sa atin, inaaway nila tayo, tapos talagang kada post, alam mo, experience ko kada post ko biglang may papasok diyan, nasasabihin na ako DDS ako dati DDS ako, supporter ako ng President Duterte, pero ngayon, ang iboboto ko na ay si survey frontrunner. 'Di ba? So, parang iniisip ko, bakit pa kayo nagre-recruit sa amin? Di ba sabi nyo nga 4% lang kami, 'di ba? 4% lang kami. Bakit nyo pa kami nire-recruit? Kahit hindi nyo kami makuhang 4%, 'di ba? Kung totoong 4% tayo kung totoong 4% tayo, kahit hindi na nila makuha yung 4% natin, panalo na sila eh. 'Di ba? So ano ang tanong? Ano ang ibig sabihin nito mga kababayan? Sabi nga ni Andres Bonifacio, ano ang itinuturo ng katwiran? 'Di ba? Ano ang tinuturo ng katwiran? Ang tinuturo ng katwiran dito is hindi tayo 4%. Hindi rin tayo 14%. Ang sinasabi ko nga, mas marami tayo. 'Di ba? Ulit-ulitin natin yan kasi totoo yan. Totoo yan. 'Di ba? Mas marami tayo. Kaya nila tayo sinusugod. Kaya nila tayo sinusugod. 'Di ba? Kasi mas marami tayo at alam nila 'yun eh. No? Mukhang alam nila na mas marami tayo. 'Di ba? Kasi it doesn't make sense. It doesn't make sense. No? Na kung tayo ay konti, bakit pa nila tayo kailangan kumbinsihin? Alam mo 'yon? Bakit pa nila kailangan siraan yung kandidato natin? Tingnan nyo si Bongo nag-declare na, 'di ba? Sabi niya magwi-withdraw ako. Pero sinisiraan pa rin nila. 'Di ba? Tinitira pa rin nila. 'Di ba? Oh. 'Di ba? So, walang walang reason. Walang reason. 'Di ba? Oh. So, tapos sabihin nga nila, okay, 'di ba? Pag tayo nag-away-away, no? Ganyan nila. Pag tayo nag-away-away, mananalo ang dilaw. Anong kalokohan 'yun? Anong kalokohan 'yun? 'Di ba? Alam mo sa lahat ng surveys, pag tiningnan mo, no, si Leni Robredo 15% lang. 15%, no? Ang pinakamataas ni Robredo ay doon sa SWS. SWS nga ba? No. SWS. Sa Publicos 15% si Robredo eh. Sa SWS 18%. 18%. No? Now, yun nga, 18%. Hindi siya umaalis dyan sa numbers na yan. Hindi umaalis sa numbers na yan
Hindi umaalis sa numbers na yan si Leni Robredo. So kahit anong away ang gawin natin, no? Kahit anong away ang gawin natin, ha? Kahit anong away ang gawin natin, hindi mananalo si Leni. Hindi siya mananalo. 'Di ba? Kasi kung totoo yung 40% nila, tingnan niyo yung numero mga kabayan. Kung totoo yung 40% nila, 47% nila, i-divide mo by 2 ang 47. 47 divided by 2, 23.5%. Talo pa rin yung 15%. Oh, kung totoo yung 57 nila, kung totoo yung 57 nila, hatiin mo sa kalahati ang 57%, 28.5% yun. 28.5%. Talo pa rin yung 15% ni Lenny. Kahit na 18% pa si Lenny, talo pa rin. Okay, sabihin nila pag nag-away-away tayo, baka lumaki yung numero ni Lenny. 'Di ba? Baka lumaki yung numero ni Lenny. Paanong mangyayari yun? No? Saan ka nakakita ng Duterte supporter na magsasabi na dahil dito sa awayan na ito ng mga supporters na to, si Lenny na lang ang iboboto ko. Alam mo yun? Ganun ba yun? Ganun ba yun? Kapag nabuisit tayo sa isa't isa, ako halimbawa, dahil tinroll ako ng mga yan, ng mga attack dogs. Tinroll ako ng mga attack dogs, biglang si Lenny na ba iboboto ko? Sus, Diyos ko. Anong kalokohan nito? 'Di ba? Ginagawa nila tayong tanga eh. Sino sa inyo mga kababayan? Sino sa inyo ang boboto kay Lenny? Dahil nag-away-away tayo. Sino boboto sa inyo? Sige. Tanungin niyo yung sarili niyo. Sino boboto sa inyo kay Lenny dahil nag-away-away tayo? Ginagawa nila tayong tanga eh. 'Di ba? So 'yun, no? Those are my main points. Okay, summarize natin yung main points ko. Ang pinaka-importanting main point ko dito is mas marami tayo, mga kababayan. Mas marami tayo. The numbers show it. The numbers show it. Mas marami tayo. No? Kasi kahit yung 16 million na lang ni President Duterte, kahit yung 16 million na lang noong 2006, 16? Di ba? So, mas marami talaga tayo sa kanila. Yun yung number 1 point ko. Okay. So, number 2. No? Number 2. Di ba? Huwag na tayo makipag-away sa mga yan. Huwag na tayo. Ako ang panawagan ko sa lahat, no? Kung sino man na nanonood nito or kung sino makakapanood nito in the future, huwag na kayo makipag-away diyan. Alam niyo 'yon, para ka nakikipag-usap sa pader eh. Alam mo 'yon? Walang makikinig sa iyo diyan. Walang makikinig sa iyo diyan. 'Di ba? Nasubukan niyo na ba? Ito, nasubukan niyo na ba miyembro ka ng isang grupong panrelihiyon, ano? Miyembro ka ng isang grupong panrelihiyon. Subukan mo makipag-diskusyon doon sa miyembro din ng kabilang relihiyon. Buti kung makumbinsi mo pa 'yon. 'Di ba? Buti mo makumbinsi mo pa 'yon. Talagang pare-parehas lang kayo, sarado na yung isipan eh, 'di ba? So wag niyo nang kausapin 'yan, no? Wag na kayong makipag-diskusyon diyan. Kapag minura kayo, no? Kapag minura kayo, i-block nyo na lang. Ako yun yung ginagawa ko ngayon eh. Pasok ka, pag pumapasok sa Walcott, nangangampanya para sa kandidato nila, block. Why? Hindi natin kailangan ng boto nila eh. Mas marami tayo. No? Hindi natin kailangan ng boto nila. Yun yung sinasabi ko sa inyo. Hindi natin kailangan ng boto nila. Mas marami tayo. 'Di ba? Mas marami talaga tayo sa kanila. No? At yan ang kinakatakutan nila. No? Alam mo, nagtutunog, lang ako dito, nagtutunog na parang sirang plaka ako. Pero everybody needs to understand this. Mas marami tayo, mga kababayan. Mas marami tayo sa kanila. 'Di ba? Kasi takot sila sa atin eh. Takot sila sa atin.
That's why gusto nilang siraan talaga Senator Bongo, no? Si ano talaga, sinisiraan nila talaga, 'di ba? So, 'yun, block mo lang. I-block mo lang kasi, 'di ba? Papansinin niyo, no? Eh dito lang oh, dito lang sa comment page na ito dito, 'di ba? Parati lang tayo mga tahimik na mga tao, 'di ba? Parati lang tayo mga tahimik na tao, 'di ba? Pero malinaw sa isipan natin kung sino yung boboto natin, 'di ba? Now, ang third point ko is, no? Siyempre, yung first point ko, mas marami tayo sa kanila. Number two, i-block nyo na lang yung mga yan, no? I-block nyo na lang, no? Wag nyo nang pahirapan yung buhay nyo. Just block them. Tapos, number three, no? Number three, kailangan ipakita natin yung ano natin. Kailangan makita ni President Duterte tsaka ni Senator Bongo kung gaano tayo kalakas, no? So, hindi ko alam kung anong gagawin nyo, mga kababayan, ano? Hindi ko alam. Facebook o sa labas, 'di ba, no? We need to find a way, no? Kailangan makahanap tayo ng paraan para malaman nila, no? Malaman nila sa Malacanang na kung gaano nga tayo karami. Kasi mukhang hindi nila alam eh. Mukhang hindi nila alam kung gaano tayo karami, no? Parang iniisip nila mas marami yung kalaban. Pero hindi eh. Mukhang mas marami talaga tayo eh. So, yun yung tatlo kong points, no? Number one, mas marami tayo sa kanila. Number two, no? Number two, i-block nyo na lang, no? I-block nyo na lang. Huwag na kayo makipag-diskusyon. Aksaya ng oras yun eh, no? It's a waste of time. It's a waste of time. Number three, no? Number three, we need to show Malacanang na marami tayo. No? Marami tayo. Pakita talaga natin para magkaroon ng groundswell pagkatapos lumakas ang loob nila at bumalik sa laban si Senator Go. No? So yun. Yun. Ayun. No? Hindi natin kailangan ubusin ang mga bala natin ngayon. Marami pa yan, ano? Sige, susubukan ko, no? I will try to find time para mag-live ulit, no? Hindi ko lang alam kung kailan, no? Pero hahanapan ko kayo ng oras, mga kababayan, no? Hanapan ko kayo ng oras. Tapos pag-usapan natin dito yung mga naratibo para kay Bongo, no? Sorry, may pang-apat pala ako. May pang-apat pala ako na point, no? May pang-apat ako na point. Ang fourth point ko is hindi natin kailangan ng negative campaigning. Hindi natin kailangan manira. Kasi nga, balik sa number one point, Balik sa number one point, mas marami tayo, mga kababayan. Mas marami tayo. Tignan nyo ito. Tignan nyo, basahin nyo yung comment, Tignan mo, pumapasok sila dito, Pumapasok dito sa Facebook Live ko para mangampanya. Tingnan nyo, kayo na mismo, basahin nyo. Basahin nyo. Nangangampanya sila dito, di ba? Kita mo? So, yun eh. Apat, di ba, no? Mas marami tayo, number one. Number two, i-block nyo na yan, no? Marami akong iba-block dito sa nakikita ko dito sa mga comments na to. I-block nyo na yan, no? Number two, di ba? Tapos number three, no? Number three, kailangan makahanap tayo ng paraan para ipakita, no? Ipakita sa Malacanang kung gaano tayo karami. That's number three, no? Number four, wag tayo mag-negative campaigning. Hindi kailangan kasi nga mas marami tayo, no? So, yung apat na points na yon. Okay. Sige. Meron bang mga questions dito na meron ba kayong mga gustong pag-usapan dito? Wala na tong mga ganitong klase ng comment na paninira sa kay Bongo tsaka sa Duterte. Wala na, wag niyo na pansinin yan. Ibablock na lang. Ako later ibablock ko na lang yan, no? Aha.
Pagkatapos, oh, oh, yun. Yun, oo. Ayan, oo. Alam mo, Oliver Corbito, nanginginig sila dyan sa ano eh, sa Malasakit Center. Later pag-uusapan natin yan. Nanginginig sila sa Malasakit Center eh. Kasi napakarami niyan. Napakarami ng Malasakit Center all over the Philippines yan. Takot sila dyan. That's why sinisiraan na sabi nila dyan. Pera naman ng gobyerno yan. Ganon. No? Tapos, marami pa, di ba? Kung ano-ano pa, iyakin daw si Senator. Ganun. So, takot sila. No? Yan. Okay. So, maraming salamat po. No? Maraming salamat. No? Maraming salamat. Yes, Jersey. No? I-announce ko kung kailan ako magla-live. No? So, titingnan ko ito, ha? Titingnan ko itong Saturdays na to. Oy, wow. Grabe. Grabe, kinilig ako. Miss Vivian Velez, magandang gabi po sa inyo, no? Sabi ko na nga ba, these are the stuff that adolescent dreams are made of. Tapos, Diyos ko. No? Kinikilig tuloy ako dito. Sus, Diyos ko. No? Ayun. Siguro titingnan natin. Yung Saturdays. No? Titingnan natin yung Saturdays. Kung marireserva ko yan, ano? Marireserva ko. Ito na lang ang ano ko eh. Tawag ko nga dito eh. This is my patriotic contribution to my country, no? So, yun. Maraming salamat po, no? Okay. Wala na. Titigil na ako. Thank you very much, no? And I'll see you again maybe next week, no? Bye.